Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Good morning sa mga nagbibilang ng blessings. Wow! Very good naman sa pagbibilang ng Sarap. blessings. Bonggang-bonggang-bongga yan. Ang dami, di ba? Kung madami, baka naman. Paambo naman dyan. Oo, share naman ng mga Sa biyaya true. dyan. Naku, hindi mo dadalhin lahat yan sa hukay. Di ba? Kapag ka totoo naman. nategi ka mamaya, di ba? Oo, kaya. Hindi mo naman dadalhin lahat ng mga inipon mo. So, share naman dyan. I-share mo naman dun sa mga tambalanista natin. Ay, hindi. Sa tambalan na mismo. Yan, tayo na mauna. Oo, para magkalakas. Di ba? Para hindi manghina. Para hindi manghina. Oo, kasi totoo yung mga biyaya, halimbawa pera, di ba? Kung sobra-sobra naman yung pera nyo, Oo. tapos sinare nyo sa tambalan. Oo, di ba? Eh, hindi talaga kami manghihina niyan. Gising kami buong Ay, magdamag. Nako, sinasabi Oo. namin sa inyo yung podcast na nire-request nyo po na more than once a week. Nako. Magagawa po namin yun. Kahit everyday, pwede Ay, namin nako, gawin. Basta araw-araw po kaming sinasampal ng pera. O ayan, pero tama nga naman, no? Magandang morning sa lahat ng mga kabisya nating nagbibilang ng mga grasya. Very good yan. Totoo Kasi yun. yan po yung paraan, yan po yung way po natin para tayo po ay talagang maging mas happy about our lives. 'Di ba? Yung mas maging kalma, mas Correct. maging masaya kasi binibilang natin kung ano ang meron tayo. Very Yun ang good. dapat, ha? Yun ang magandang gawing habit natin, mga kaibigan, na every time nagigising ka, tingnan mo yung mga biyaya na meron ka, ang dami niyan. Tama. Di ba parang ito yung usapan natin kahapon, na wag mong tingnan kung ano yung biyaya mula sa ibang tao o na Oo. meron sa ibang tao. Oo. Di ba? Tingnan mo yung biyaya na binibigay sa'yo. Kasi pag tinignan mo yung biyaya sa ibang tao, mararamdaman mo talaga yung kakulangan mo. Correct, totoo. Totoo yan. Alam mo yung parang masasampal ka ng kahirapan. May mga ganun talagang moments. Yung parang ang daming kulang sa akin. Totoo. Alam mo yun. Diba? Meron kapag wala lang. Pagka ikaw ay napupunta sa circle ng mga yayamanin. Oo. Tapos yung mga usapan nila, basta yung mga usapan nila na, nakakainis nga eh. Hindi na lang sinabi sa akin, 3 milyon lang pala yung kailangan. Ganon. Pagka gano'n, parang nasasampal talaga ako ng kahirapan. Nasasaktan ka ba in a way? Sa true na, nasasaktan ako. Halimbawa, partner, kami kasi na-experience na namin malugi sa negosyo. Oh. So, yung lugi namin, umabot din ng particular na amount, diba? Oh. Na para sa amin, dahil every drop counts, diba? Every peso matters. Para sa amin, napakalaking pera. Pero kapag halimbawa, may mga kausap kang mga malalaking mga nagnenegosyo, Oo. yung sinabi mong pera na inireklamo, kinalugi mo sa negosyo, parang barya lang talaga sa kanila. Masasampal ka ulit ng kahirapan. Totoo. Di ba parang- Meron nga ako isang kaibigan dati, partner. Oo. Sabi niya, parang noon pa to, partner, nung hindi kami makabayad ng renta. Oo. Sabi ko talaga sa kanya, problemado nga kami kasi hindi kami makabayad ng renta eh. Sabi ko. Tapos sabi niya, anong problema? Di bayaran. Wow, yun nga yung problema namin eh. Sobrang yaman, alam mo yun? Anong problema dun? Di bayaran nyo. Tapos meron pa ako isang kakilala. Sabi ko, Oo. gabi, kulang ng 30 yung sabi ko yung budget ko kulang ng 30. Oo. Tapos sabi niya sa akin, 30K ba? Sabi niya gano'n. Sa akin na 30 pesos lang talaga, partner. Kasi gusto ko mag-value meal eh. Kulang ng 30. Oo. Dalawa kami, partner. Oo. Sabi ko kulang ng 30 yung ko. Sabi niya, 30K? Tapos naghahanap sa bag, partner ng 30K. Ang yaman-yaman, no? Tapos meron pa ako isang kaibigan, partner, ganito. Oo. Hindi namin ito Alam mo, makakalimutan kaya eh. ano ang problema? Ang dami mong ganyang kaibigan. Kaya ako lagi nasasampal na kahirapan eh.
Bawas-bawasan mo sila sa buhay mo Sa para true. maramdaman mo na blessed ka Oo rin. nga, tama, diba? Pero alam mo, pwede mo kasi tingnan doon sa POV na bakit siya ganun or pwede mo pagtawanan. Oo. Diba na kasi nakakatawa eh. Alam mo, yung isa naming kaibigan, pumunta siya sa isang branded na boutique. Tapos, ano pa lang kami nito, college siya. So college, di ba syempre pag college, wala ka pa naman pa talagang pera. Lalo pa ako, partner, wala akong allowance. Oo. Sumasabay ako sa nanay ko, papasok, ganun. So talagang wala talaga akong sariling pera. So, Tigang na tigang, no? Oo, Ganun, kasi tuyok na walang-wala, tuyok, correct, ganon. diba? Wala talaga, promise, ganyan. Ginawa nyo. Ang nangyari, partner, sinamahan namin siya sa Glorieta kasi yun yung mall na malapit sa school. Oo. Sinamahan namin siya kasi may bibilin daw siya na damit. Tapos Oo. sabi namin, sige, go, samahan ka namin. So, sinamahan namin. Tapos pagdating niya doon sa counter, na-realize niya, naiwan niya pala yung card niya. Oo. Sabi ko, Tari, may card na. Ano pa lang kami noon, 17 years old. Basta parang siya, supplementary, parang ganun kinamelatik. Oo. Basta parang, ewan ko, parang ganun. So, naiwan niya doon yung card niya. Parang nakakaya daw kasi nasa counter na pinunch na ganyan. So, problemado Oo. siya. Siyempre, tumingin siya sa amin. Siyempre, wala kami may ambag, partner. Yung lahat kayo tumungo kasi alam niyo namang wala kayong maitutulong True. sa kanya. Wala talaga siya mahita sa amin. Ang pwede niya mahita sa amin, ang ambag namin, samahan siya, di ba? Di ba yun lagi nating sinasabi, kapag wala kang ambag na pera, dapat may ambag kang ibang bagay. Oo. So kami magkakaibigan, ang ambag namin, samahan siya, suportahan siya, ganon. I-comfort siya. Correct, ganon. So sabi niya, paano yan? Ganyan. Ay, promise sa'yo, partner, yung bill niya, 15,000. Okay. That time, sobrang laki na nun. Oo, hanggang ngayon naman, sobrang laki ng Oo. 15,000, partner. Promise nakakalkal siya sa bag niya. Okay. Sa school bag niya, partner, ha? Yung school bag namin, anong laman? Lapis, pud-pud pa, di ba? Nakakaloka. Meron As in, 15,000, meron siyang grabe na promise. yun. As in talagang, every time Grabehan yun. every time na nagkikita kami, hindi niya na matandaan nga yung kwentong yun. Siguro ganun lang wala lang sa kanya yung pera. Alam mo yun, na hindi niya akalain na meron siyang 15,000. Samantalang tayo, partner, kapag kahikaws na tayo, di ba? Tapos meron tayong nakitang 20 sa bulsa ng pantalon. Parang, Lord, thank you, may 20. Ang swerte pag may 100, di ba? Correct. Nakakatuwa. Ito, partner, I tell you. Hindi to etchos. Every time na nag-reunion kami, laging nababanggit yung kwentong yan. Kasi nakakuha siya ng 15,000 sa Iba. school bag niya. Paano may ganun ka sa school bag mo? Sa nagtatrabaho yung nanay at tatay mo. Di ba? Dapat yan. Oo. Pakilala mo nga sa amin yan. Tapos ibaba-grade namin. Ay, hindi. Alam mo, partner. Literally grade Oo, namin. Hindi, partner. Alam ko na karakas nyo. Kasi pag nagkaroon ng bag grade ngayon, Oo. sa ating dalawa, partner. Ay, sige, pwede talaga natin gawin. malaki na talaga yung 15 pesos na makuha mo mga barya doon. Totoo. Ito, 15,000 sa atin, 15 pesos. So, malaking bagay na rin yun. Makakasurvive na. Makakabili na tayo ng apple juice. Oh, Sa 7-Eleven. May tubig. Oo. Pantawid, 'di ba? Diba? Totoo yun. So may mga ganyan na kung tutuusin, 'di ba, partner? Actually, feeling ko kung tutuusin, kung that time mas nakita ko na grabe, mas blessed talaga siya in so many ways, ganyan, na malulungkot ka kasi parang nasampal ka talaga ng kahirapan. Hindi ko makikita kung anong grasya na meron ako. Totoo na alam ko yun. namang meron. At laging ganun, laging natin tatandaan, mga kabisyo, laging merong mas may pera, laging merong mas makinis, laging merong mas bata, kahit na matanda ka na, tas feeling bata ka pa o nagpapabata ka pa, merong mas bata talaga sa'yo. Diba? Correct. Laging ganun, laging merong mas magaling, mas matalino. So kung lagi natin titingnan yung mas at yung kanila, mararamdaman talaga natin, masasampal talaga tayo ng kakulangan, kahirapan. 'Di ba? Ihahampas lupa na talaga tayo ng bonggang-bongga kasi may isip mo ganun 'di ba? Bakit ganun? Pero then again, 'di ba? Hindi din natin alam yung mga laban nila. Totoo For yun. all you know, naiinggit din sila din sa mga taong simple lang yung iniisip, simple lang yung buhay, just living it day by day. 'Di ba? Ganun. Yung isang experience na hindi mo natin malilimutan, partner, malamang nakarelate ka din dito. Yung tipong, ito very recent lang. Nito lang, kasama Oo ko. naman. Oo, kasama ka. May nakausap tayong mayaman. Yung talagang halimbawa nakasakay ka sa sasakyan niya. Ang gara ng sasakyan niya, pinasakay ka sa mamahaling sasakyan. Nung tinanong mo yung presyo, talaga yung sasakyan mo, nagkumparahan ng presyo, panis yung sasakyan mo. Ayun naman, diba? partner. 6 million yung kanya. Oo, balita ko, 9 million 9, kasi siya, luxury edition. Oo, limited edition, mga ganong eme. Tapos nung sumakay kami, tinur pa sa
sabi niya, ito, ano nga pala ito yung grocery store ko. Tapos sabi, ito yung building ko. Tama. Ito yung computer shop ko. Bali, ito yung subdivision namin. Diba? Totoo. Yung naramdaman mo talaga na, Lord, bakit naman sa kanya lahat ng blessing? Hindi, parang gusto mo sabihin kay Lord, Lord, ganito po. Ganyan, yung kanya, yung ganyan. Ganyan po yung mga adlib. Diba? Yan yung ganyan. Diba? Lord, Parang, ganito, Lord, ha? Baka lang, baka naman, Lord. Kasi magkasama kami ni partner. Maraming naman kami magkakasama. Din nung tinur sa subdivision, sabi niya, ito yung subdivision na sa na kanila. meron kami. Magkano isang bahay at lupa dyan? 8M to 9M. Sabi niya ganyan. Grabe, no? Ilang bahay yung binilang ko. Naglakad-lakad ako. Ay, ang galing-galing mo na talaga. Nakakabilang ka na, partner. Siyempre, So pag perang proud of usapan you. talaga, natututo akong magbilang Correct. bigla. Pagka-ching-kaching talaga, go. Nagiging matalino. Hindi mo. Na minsan. Hindi mo pa, di ba, syempre sinabi niya yun. Ang hindi mo. Hindi pa ba ako alam? Ang hindi mo alam, partner, hindi nila kailangan pa-promote yun. Kasi ang sabi kasi nila is ilang ektarya laang ito. Totoo, yun ang partner na. Nung first time ko sila na-meet, ang sinabi sa akin ng mga sabi niya, okay lang, ilang ektarya laang ang ito. malakasan sila, Parang nasampal talaga yung lupa ko sa kuko. Yung nakita mo bigla may lupa ka sa kuko. Correct, yung parang naramdaman Lord, ito lang yung meron ako. Yung parang akala ko makinis ako pero hindi pala. Pero partner, in fairness, they're so generous. As in sobra. Yes. Alam mo yun naman Maybe yung that's why they are so blessed. Yes, 'di ba? Yun naman din. Kaya nga 'di ba, binibigay sa isang tao, binibigay sa mga taong ito yung particular na grasya. Kasi alam ng Diyos na sila yung kayang magtawid. Hindi nila ibibigay yan dun sa, hindi bibigay ng Diyos yung sobra-sobrang ganyan, yung kunikwento namin ni partner na ilang ektarya lamang ito, ganyan. Diba? Hindi niya ibibigay sa alam niyang taong sakim. Yung maano sa pera, yung mahigpit sa pera, diba? Yung medyo ganid. May pagkaganid. Ibibigay nila ito dun sa medyo maluwag sa pera. Yung wala lang sa kanila, their language of love is giving. Talagang maliit na bagay sa kanila yung pera. Kaya pala tayo mahirap. Kasi may pagkaganid tayo. May sabi ni Lord, alam namin ang hilatsan yung dalawa. Alam ko yung DNA ninyong dalawa. Alam ko yung ganid DNA ninyong dalawa. So bakit namin bibigyan ng maraming biyaya, sabi ng universe. Sabi, 'di ba? Pero that is if you look at it that way. 'Di ba? Kung titingnan namin dun sa paraan na ay hindi kami binigyan ng katulad ng ganun. Bakit siya sinasabi niya lang ilang ektarya lang, 'di ba? Parang 'di ba para sabihin mo yun, ilang ektarya lang, 'di ba yung iba lupa lang sa kuko yung meron. Pero then again, kung lagi mong titingnan doon sa factor na yun, doon sa side na yun, 'di ba? Malulungkot ka talaga kasi mararamdaman mo talagang ang hirap mo. Pero nasa laylayan ka ng pinakalaylayan, ganon. Correct. Talagang lusak, 'di ba? Wala nang pag-angat, ganon. Ganon yung feeling mo, buni hadhad, 'di ba? Isa kang skin disease. Naramdaman mo wala kang kwenta. Correct. Palalaka na, alam mo yun. Totoo. Palalaka. Kung titingnan mo that way. Yes. Diba? Pero yun nga God knows what He is doing. Alam niya na itong particular na grasya na ito ay nababagay dito sa pamilyang ito. Yes. Itong gift of talking ay nababagay sa tambalan. Bigay ko sa kanila yan. Diba? Hindi man sila hasyendero at hasyendera, diba? Pero pwede silang kumita dun sa talentong ibibigay ko sa kanila. 'Di ba? Yung parang ganoon. Parang in the same way part dun sa kaklase ko, pwede kong isipin talaga na Lord, bakit? May 15,000 siya sa bag. Bakit gano'n naman, Lord, 'di ba? Pero mas nakita ko talaga dun sa side na at least meron ako mga yayamaning mga friends. At eto pa, partner, yung yayamanin kong friend na yon was also the reason why in 1 or 2 occasions na merong school event na may bayad, nakasama ako. Kasi binayaran niya yung para sa akin. Hindi dapat ako makakasama kasi may bayad eh. Tapos parang siya yung extra. nagbayad para sa'yo. Oo, siya yung nagbayad para sa akin, 'di ba? So, alam ng Diyos kung sino yung mga yung mga selfless, yung willing na magbigay, yung mga ganon. At dapat tayo naman bilang mga tao, dapat alamin natin, may kanya-kanya po talaga tayo mga grasya. Yes, sa kasi madaling promise, salita. masasampal ka talaga ng kahirapan so many times. Kapag lagi mo tinitingnan yung biyaya na meron sa ibang tao. Totoo, pero nakakaaliw lang talaga kapag pinag-uusapan
happen yung yung mga ganyang yayamanin. Nakakaaliw talaga sila eh. Totoo. As in super, parang grabe, parang talaga. Iba sila magsalita, no? Oo. Iba yung tono ng usapan nila na parang, Correct. kunyari sumakay ka na sa sasakyan nila. Pero ito hindi nga pala sila yung hotel nagyayabang, namin. Ito nga pala yung hotel namin. Nakaramdam ka ba ng kayabangan? Wala, di ba? Wala. Hindi. Talagang Oo, na parang sadyang- naramdaman mo mahirap ka, ganun yun. lang. Naramdaman mo Hindi naman niya sadya, pero naramdaman ko lang. Hindi naman niya talaga intensyon. Pero ramdam mo talagang hampas lupa ka, ganun. Oo nga. Sabi alam mo nga yun. namin kasi nung yung lakad na yun, mga kaibigan, spoiled na spoiled kami. Sobra. Yung accommodation, the food, sobrang sarap pa. Ngayon, pagkatapos nung okasyon na yun, pag uwi namin ng Maynila, naramdaman namin na mahirap talaga Oo, kami. correct. Kasi yung ulam namin, isa na lang. Nung nandun kami, buffet kasi. Lahat At hindi masasarap. lang yun. At talagang ang dami-dami Correct. nakahain pagkain every time na pupunta kami sa hapagkainan. Kami na yung nagreklamo, kakain na naman. Sanay tayong 3 days na ganun. Correct. Pag uwi natin na Maynila, isa lang ulam. Ang hirap nga namin. Ininit pa. Pangatlong init pa. Diba? Anyway, so, we all have our own blessings, mga Yes. kabisyo. Yun po ang tingnan natin. Sabi nga ni partner, good morning sa lahat ng mga nagbibilang ng blessings. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was brought to you by ACS